Mahalaga sa mga bata ang socialization o pakikisalamuha sa kanilang paglaki. Pero buhat ng manalasa ang COVID-19 na wala ang pagkakataon na ito dahil kailangang manatili ng mga menor de edad sa kanilang tahanan upang maprotektahan sa banta ng nakamamatay na virus. Ang mga kabataan na nasa Tarlac Lingap Center o TLC, ramdam din ang epekto ng pandemya. Sa naturang Lingap Center, nanunuluyan ang mga batang nasa lansangan, mga inabandona at yung mga tinatawag na child at risk o kabataang 18 years old pababa na nakagawa ng antisocial activities. As a child or youth po is talagang yung socialization po nila sa ibang tao is very helpful po kasi sa pag-grow ng isang tao yung social life po natin, di ba po? So, since nag-pandemic, bawal na po silang lumabas, hindi po sila gaya ng ibang bata po sa barrio or sa ating lugar, sa community na may time na pwede silang lumabas, mga kapitbahay, ganyan. Sa amin po kasi totally na nasa loob po sila. Yun po yung nagiging parang nagkakaroon na ng boredom sa kanila, naboboring din sila sa loob, hindi sila makalabas. Kasi kami din po kasi may mga time na lumalabas kami every quarter for swimming, picnic sa labas, so lahat po yun nawala. At dahil mahalagang bahagi ng intervention at socialization ang pagkakaroon ng pagkakataon upang mag-enjoy, sa kauna-unahang pagkakataon sumali ang nasabing Lingap Center ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 sa Belenismo 2021. Ang Belenismo ay isang taunang patimpalak sa probinsya ng Tarlac na nagsimula noong 2007. Tampok dito ang paggawa ng iba't ibang interpretasyon ng Belen tuwing Kapaskuhan. Ang pagsali na ito ng TLC nagdala ng saya at tuwa sa mga batang kanilang kinukupkop. Ayon kay Charito Regalado, Head Social Worker ng Tarlac Lingap Center, pinaghandaan daw ito ng mga bata. Kaya naman sa pre-judging ng kanilang Belen, todo bigay at walang kapagurang nagsayaw ang mga bata. Ito po yung first time namin. Nakaka-pressure po kasi knowing Belenismo sa Tarlac is ang lalaki, ang bibigat po ng mga kalaban namin. Nakatulong siya in a way po na talagang nagkaroon ng unang-una po nag-enjoy yung mga bata po namin dahil may doon po sa judging po kasi is may time na sasayaw po kasi sila doon. Kasama po yung mga ibang staff. So, yun po yung nagbigay po ng kasiyahan sa kanila. Nagtulong-tulong ang mga staff ng center, sundalo at syempre mga bata sa pagbuo ng Belen. Hindi raw matatawaran ang saya ng mga bata sa kanilang partisipasyon sa paggawa ng Belen na ito. Kahit pa kasi taon-taon ang Belenismo sa lugar, hindi naman daw sila nagkakaroon ng pagkakataon na maikot ang Tarlac upang makitang isang mahalagang simbolo ng Pasko, ang mga Belen. Kahit po may Belenismo sa Tarlac Province is very madalang po na lumabas sila para makita yung mga Belen the entire province po. So, nung nakita na, ito na, may Belen na dito, so, nasa tabi na lang natin yung Belen. So, lagi sila, enjoy po yung mga bata namin. Pasok na sa pre-judging ang Belen ng Tarlac Lingap Center kaya naman mas pinagaganda pa raw nila ito at mas pinaghahandaan pa ng mga bata ang kanilang performance para sa finals na gaganapin sa November 13. Kung papalarin, gagamitin daw ang mapapanalunang premyo sa improvement ng pasilidad na nagbibigay ng pag-aaruga, pagkalinga at pagmamahal sa mga bata. Jennifer Salenga, CLTV News. Thank you.